Ayan, bali nabali itong paa. Nakahiga kami nung isang gabi. Kaya yan, sinusuportahan ko na lang ng upuan muna. Bali na yun eh. Ayan o. Ayan. Ang gagawin natin, tatanggalin to para ipa-welding. Meron tayong allen wrench dito. Pagsak to eh, isang gabi. Grabe. Tagal na nitong kama na to eh, 10 taon na. Pinapanganak si Ethan. Kama na namin siya. Laki ng serbisyo nito. Sama ka, tayo ng pa-welding sa labas. Tanggal na. Tanggal na isang screw. Tabi lang natin. Mamaya natin. Ayan, natanggal na. Tanggal na oh. Dalawa lang kasi yung welding, dalawang side lang yun, kaya mahina talaga. Dapat yan paikot ang welding para matibay. Nag-iwan na yung miss ko ng pampa-welding. Sana mapagawa natin. Lalabas muna ako. Medyo maulan sa labas. So, mamaya kapit natin ulit pag naayos na. Ayan, itong raincoat na to, bali more than 2 years na to yata sa akin, or more than 1 year na. Ito ginagamit ko noon nung nagmomotor pa ako. Pero simula nung nag-lockdown, dahil dito lang ako sa bahay, hindi na ako naglalabas. Tagal na ito nakastock dun sa motor. Tsaka may mga crack na. So at least gamitin lang natin siya para sa ulan. Pero malamang nito gusto sa balat ko mamaya itong basa. So ayan, magpapa-welding muna tayo. Ayos muna ako. Kung makikita nyo yan oh, baha pa rin dito sa lugar namin. Ayan, baha pa din. Tinatakpan ko itong cellphone ng kamay ko, pero nababasa na siya.
quality yung pagkaka-welding. Ito nyo naman, pabilog na yung ginawang welding ni Kuya sa ano natin, tukod ng kama. Mas matibay na kumpara noon. Dalawang gilid lang dito. So ito, okay na okay. Matibay na. Tatagal na ulit ito ng 10 taon. Kabit ko na.